Number one, reaction ng China, mga kababayan, dun sa gentleman's agreement. Ito, ayan. Saan ba Ayan. Dito sa balita na to, alam nyo naman po, hindi ako nagpe-play nung kapag kayong mga inquirer or anything. Dito sa balita na to, China says Philippines steering up trouble and making provocation. Mga kababayan. So ngayon po, ang China pa ang may gana na magsalita, mga bossing, na tayo daw po ay nagpo-provoke sa kanila para um, gawin yung mga water cannon. At the same time, sinabi din po nila mga kababayan na kumbaga gumagawa-gawa ng istorya ang Pilipinas para kaawaan daw po no, ng buong mundo. Mga bossing, chief, amo, sir. No? Napanood ko po yung isang interview ni um, DND Secretary Gibo Chodoro, mga kababayan. Doon po sa istorya ng 10 Dash Line no, ng China, wala ni isang bansa, mga kababayan, ang naniniwala. So sa makatwid po, mga bossing, kada bansa po, no, sa buong mundo, alam po na tama ang stand natin, mga kababayan. Alam po na tayo ang may tama, no? doon sa sitwasyon doon sa sitwasyon ng China at Pilipinas. Sa so mga kababayan, naisip-isip ko, sandali, bakit nasasabi ng China ito? Bakit um, nasasabi nila na sila pa yung argabyado, sila pa yung dehado, at sila pa yung pinoprovoke natin? So, pumasok talaga sa isip ko, mga kababayan, tingin ko yung sinasabi ni Harry Roque, eh talagang 100% no? yung gentleman's agreement. Wala nang makakatanggi niyan. Mismo si Roque po ang nagsabi. Kaya lang, ang ginagawa ngayon, eh, mukhang nagtuturoan na sila. Turo kay Boy 10K, Alan Peter Cayetano, ganit, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Dahil sumasakit na po siguro ang ulo ni dating Pangulong Duterte dito kay La Mga bossing, biruin mo ba naman eh? Kada buka, ng bibig. No? Kada buka ng bibig ni Attorney Roque, eh parang unti-unti silang lalong um, lumulubog sa kumunoy. Mga kababayan. Kaya nga sabi ko, Attorney si Harry Roque, bakit hindi niya naiisip yung mga sinasabi niya? Bakit hindi niya nakokontrol muna? O, kumbaga, bilang vlogger po, mga kababayan, o yung live streamer po, mga bossing, kami, ang utak namin, 10 sec 5 seconds or 10 seconds tumatakbo, no? Ibig sabihin, nauuna yung utak namin bago lumabas sa bibig namin yung pinasa sa utak namin. Yung kay Harry Roque, kag <laughs> kagaya nun, pag naka-livestream siya, di ba, yung isang pinalabas ko kahapon, oh, ah, hindi, kay Direk pala yon, no? Kay direct, ah, uh, Predi Valera, pinalabas ni direct Predi Valera na Kumbaga, sabi ni Harry Roque na, um, alam nyo po, yung Paul Boran video, mga kababayan, eh, wala namang masama. Hindi naman illegal kung presidente ka. Although, alam ko naman po na hindi yun ang intention niya. Pero dapat, kapag humarap ka mismo sa tao, mga kababayan, dapat handa ang utak mo. No? 10 seconds or 5 seconds, mas mauuna, iprocess mo sa utak mo bago mo ilabas sa bibig mo mga bossing. So, eto, dito sila kay Roque. <laughs> kay Roque sila mga kababayan. Uh, ah, parang nalulun, um, bumubulusok pa kumunoy mga bossing. So, inisip ko, maaari at isang porsyento na talagang pinanghawakan <clears throat> ng Chino, ng mga China, o ng China, mga bossing, yung gentleman's agreement. Pero para po sa akin, um, pinaganda na lang itong gentleman's agreement eh. Kasi unang-una hindi ko nakita o hindi na hindi dumaan sa akin, no? Yung mga balita o ibig ko sabihin hindi dumaan sa akin, hindi ko nabasa. ah uh, malamang po kayo din po mga kababayan. Eh ngayon niyo lang po naririnig itong gentleman's agreement. So talagang um Para sa akin, secret agreement ang pinaka-the best na pangalan nito, mga kababayan. No, all sinasabi nila hindi daw po secret. Pero nagahalungkat kami mga boss eh. Ang team MR, researcher, do, no, pati po editor naghahanap na. Wala po kaming na, uh, makita na ibinalita po. Although siguro talagang um, medyo medyo kakaunti lang yung nabalitaan. O baka sa China lang ibinalita ito, mga bossing. Kung sakali man na ibinalita talaga mga kababayan, ipagpaumanhin nyo na po talagang um, lumagpas sa aming mata. Lumagpas sa aming mga mata, mga kababayan. So, yung pagsasalita ng China na gano'n, talagang may pinanghahawakan sila, mga kababayan, na agreement galing sa dating Pangulo. Which is yung agreement na yon, secret or gentleman's, dehado po talaga tayo, mga kababayan.